Welcome back sa ating channel. Ayan na. Kabababa lang ng ating mga pasahero, mga kasamaan natin sa trabaho. Pero bago lahat, at mega shoutout po muna sa inyong lahat. Sa ating mga amigong mga OFW, mga amigong subscriber, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, kung napapansin nyo at mga amigo, medyo mahaba-haba yung pilahan ng mga sasakyan dito. Ibig sabihin araw-araw po ganito pag ganitong oras pag ganitong oras dito sa area na to. Ito po ay nasa Dr. E. De Los Santos Avenue, Dr. E. Santos Avenue sa Parañaque. Yan ang mga amigo, sumingit talaga si Armor Van at yan natin sila at takbong pogi lamang po tayong mga amigo. Dito po tayo ngayon sa may Pure Gold. Ayan, sa mga taga Parañaque, mega love shoutout po sa inyo lahat. Araw-araw po ganito talaga ang traffic dito sa inyong lugar. Shoutout po sa inyo. Ayan, wala na po pagbabago yat. Christmas man o hindi, ganito na talaga. Ibig sabihin kaya matraffic, maraming sasakyan, maraming tao. Ayan, hindi kagaya nung nakarang 2 taon or pandemic na grabe talaga ang kalsada. Wala kang makikita masyado sasakyan sa kalsada. Ilan-ilan lang yung mga kailangan lamang po. Pero sa ngayon, dahil natapos na yung ating pandemic, natahari na wag nang bumalik pa. Ganito na naman ang sitwasyon dito sa atin sa Metro Manila. Ganyan talaga ang buhay ng driver, mga amigo. Kailangan tsaga-tsaga lang. Ika nga kapag walang tsaga, wala kang ilalaga at wala kang makakain. Ayan, ayaw mong bigay si amigo. Gigit na po kasi tayo lang. Medyo malayo-layo pa itong traffic na to. Hanggang doon po to sa may papunta ng City Hall ng Parañaque or lalagpas pa. Ito kasi area na to talagang medyo matraffic yung stoplight na pag ganito kasi volume yung sasakyan. At ngayon pizza 29 pa ng buwan ng Disyembre. Medyo yung mga tao mag-uuwian na ng probinsya. Kaya lang siyempre yung mga iba mamaya paalis at yung iba naman ngayon pa lang umaalis sa kanilang mga bahay papunta ng south. Ito kasi ang daanan nila papunta ng south lang. Halimbawa papunta kayo ng Laguna, Batangas, Quezon, ito talaga na area na ito ang dadaanan mo dahil siyempre tatahakin mo yung South Super Highway. Dito ka talaga dadaan. Ayan, shoutout kay ate na nakatulala tumatawid. Ayan mga amigo, at doon sa mga kaibigan natin mga riders, shoutout sa inyo. Ayan, humaharang siya sa talagang dadaanan natin. Paano kung hindi tayo mamrino or mawalan tayo ng preno? Di kawawa naman. Shoutout sa inyo mga rider. Ingat-ingat po tayo sa pag-drive kasi yung karamihan sa mga napapansin natin sa mga rider na katulad natin, tayo naman rider din mga amigo, kaya lang hindi tayo gumagawa ng mga ginagawa nila. Pag ganito nakatigil mga amigo, ang ginagawa nila lalo na doon sa harapan, bandang unahan, kung saan yung stoplight, doon sila mag-iipon-ipon sa harap na mismo. At medyo nagsisiksikan pa. Talagang titigil sila doon sa harapan mismo ng sasakyan mo. Minsan ikakat ka pa nila pag binusinahan mo, masama pa ang loob kasi ibig sabihin sila nasa unahan. Gusto nila laging nasa unahan. Hindi sila na magaling sa kalsada, pero pag napitik naman sila dahil dalawa lang ang gulong, alam mo na magkikipag-lips to lips sila sa kalsada. Kaya ingat-ingat din doon sa mga amigo nating mga riders. Huwag po masyadong bigla-bigla sa pagsisingit kasi delikado yan. Yung bigla kang titigil sa harapan ng sasakyan o bigla kang susulpot doon,
Eh kung paano mabigla yung driver, eh di alam mo na mangyayari. Kaya ingat-ingat po mga riders. At magbabagong taon pa naman eh. Ingat-ingat po tayong lahat. Ayan si Sarah at nagmamadali, nakablinker pa unahan. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy po tayo. Sana hindi matraffic doon sa may tapat ng SMBF Paranaque. Kasi minsan napakahaba rin ng traffic doon. Ayan, nandito na po tayo mga amigo sa may tapat ng Manila Memorial sa Paranaque pa rin. Ayan, shoutout sa kaibigan nating sa amigo nating driver. Dito po medyo matraffic dito sa area na rin to, kasi yung tower dito mga amigo, yung footbridge dito, kita nyo naman putol na yung footbridge na. Ayan, no? Naputol na nadaanan ng truck. Ayun, nakalagkad, putol. Buti na lang mga amigo, walang nadisgrasya. Matagal na siyang wala. Siguro mga mahigit isang taon na. Dito kasi medyo matraffic, kaya dito sa Port Street madalas yung traffic. Hindi talaga siya mawala rito. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy naman po at medyo traffic light lang talaga yung traffic sa ngayon. Hindi ko lang alam kung pagkalagpas natin ang Loyola Memorial Park sa may malapit na ng Sukat, Muntinlupa at Paranaque, kung may build up din ng traffic. Ayan, sabi ko na nga ba, may build up ng traffic dito sa may SMBF. Ayan, hindi na nawala yan pag ganitong oras, ganyan talaga. Ibig sabihin rush hour. Medyo hindi po ngayon matraffic kasi yung karamihan wala na dito sa Maynila, nagsilayasan na. Yung iba naman na nandito sa Maynila, nagpapahinga pa sila sa ngayon sa bahay, sa kanilang mga mansion. Ang inyong amigo hindi pa nakaka-uwi, ito nagtatrabaho pa rin. Talagang ganyan ang buhay mga amigo. Mamaya uwi na rin tayo pagkatapos natin ihatid itong ating sasakyan sa opisina. At magpapahinga lang tayo sandali, sabay uwi na rin tayo. Medyo malayo-layo din yung inuwi natin galing sa trabaho. Mga minsan 20 kilometers, pero kadalasan 19 kilometers. Ayan, pabago-bago kasi yung yung kilometrahe. Ayan, nandito na tayo sa may, ayan, nakikita nyo, nandito na tayo sa may SMBF Sukat. Medyo volume ang traffic dito, minsan hanggang Sukat na ito. Kasi dito sa Paranaque, dito sa gitna, marami ditong U-turn slot. Yung mga nag-U-turn dito, mapakarami ng U-turn slot dito. Kaya mahirap basta-basta magpapatakbo ng mabilis or naiipon talaga yung sasakyan. Kasi kung maya-maya may nag-U-turn, kaliwat kanan yan na magkasalubong yung nag-U-turn dyan. Wala pang kaya dito sa SM na to, dalawang U-turn dito sa tapat ng Paranaque Medical Center, mayroon ng U-turn. Tapos doon naman may yung isang U-turn din sa may yung mga papunta ng SM. wala pa siyang 10 meters yung pagitan ng dalawang U-turn na yon. Kaya medyo nagbe-build up talaga yung traffic ko. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Tsaga-tsaga na lang kasi dito sa Pilipinas talaga yan ang kasama na sa buhay yung traffic. Ika nga, kung mahirap ka, hindi mo mararanasan yung traffic kasi hindi ka naman umaalis masyado sa mayang bahay. Halimbawa, wala kang pang mall, hanggang bahay ka lang. Pero yung mayayaman yan, may mga 2 kotse, 3 kotse, 4 na kotse, 5 kotse, yun, nako, marami silang nararanasan traffic. Ayan mga amigo, nakalagpas na tayo ng SMBF at medyo malapit na tayo dito sa may Loyola Memorial Park. Ayan, wala naman siyang build up ng traffic na sasakyan dito sa may
sukat masyado, kaya medyo makakaalis tayo ng maaga dito, makakaakyat tayo ng Skyway. Siguro ito na pinakang maagang balik natin sa opisina sa ngayon, kasi kadalasan tayo nakakabalik doon mga 6:20 or 6:30 hanggang alas 7 ng gabi na tayo nakakabalik. Kung wala naman traffic, siguro mga ilang minuto lang natakbuhan nasa Makati ka na. Ito pang isang U-turn slot. Yung mga nag-U-turn naman dito sa area na to ay galing sa Skyway na papunta ng yung Skyway na bumababa papunta ng papunta ng Sukat. Ito lang ang tanging babaan nila, kasi ang susunod na exit ng Skyway southbound ay Alabang na. Ayan. Maraming salamat sa inyo mga amigo, at nandito na po tayo, at hanggang dito na lamang po yung ating vlog, at shoutout ulit sa ating mga amigong subscriber, at sa mga amigo nating OFW, mega love shoutout po sa inyo lahat, at sana pagpalain kayo ng Panginoon kung saan bansa man kayo naroon. Ayan, nandito na po tayo sa may ibabaw ng Skyway, at medyo matraffic. Alam nyo naman, kaya na yan, RFID na karamihan dyan pero matraffic pa rin sa toll gate. Ito, kadalasan na natin nararanasan tong traffic sa toll gate. Hindi ko alam kung anong problema sa bakit matraffic lagi sa toll gate. Tayo naman naka-RFID na, ibig sabihin dapat mas mabilis tayo doon sa normal na pagtigil dito sa Skyway. Ayan. Dalawa siya, pareho siyang ATC yung natin. Ayan, hanggang dito na naman po mga amigo, at mga amigo, nakikita nyo po sa itaas na mga sakyan yung nasa ibabaw ng tuloy. Yan po ay patungo ng Muntinlupa, patungo ng Muntinlupa at Laguna. Yan mga amigo, yung papunta naman ng north ay papunta po siya ng Bulacan, Pampanga. Ayan, hindi nagbukas yung toll gate, nagtagal siya. Ayan mga amigo, tayo naman. Ayan, bukas na 14,000 pang ating RFID sa ngayon. Ayan mga amigo, kita nyo dito sa area na to yung Laguna DP. Ayan, maraming salamat mga amigo, at pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan sa lahat ng oras, at sana tapusin nyo po yung ating mga video, at maraming salamat po sa inyong suporta, at doon sa ating mga kaibigan at mga amigo. So thank you po. I love you. Bye bye.